Hi guys! Sa video ito, pag-uusapan naman natin yung constipation sa ating mga alaga. So, dogs and cats. So, yung constipation is, syempre, yung pag hindi nyo nakitang tumae yung poops nyo or nakita nyo sila na nahihirapang tumae or masyado siyang matagal na nagsasquat, paikot-ikot-ikot, tapos wala naman lumalabas. Pero syempre, pag nakikita nyo to, pwede din kasi sign yun ng hindi din siya makaihi, hindi lang dahil hindi makapupo. Tapos yung iba pang sign nung mga aso na super constipated is pwede din na magkaroon sila ng weight loss. Tapos masyadong matigas pag napansin mo yung pupus nila. Tapos yung iba nagvo-vomit sila o kaya yung iba ayaw nang kumain. O kaya yung iba is may blood dun sa stool kasi nga syempre nahihirapan silang mag-poop na susugatan na yung colon. So, pag ibang aso din, mapapansin lang na sign ay pakonti-konti yung poops kaysa normal. Kasi 'di ba pag tumain naman ng aso medyo madami. Tapos mapapansin mo konti-konti na lang ay syempre, pansinin mo na. Kasi pag hindi na-treat yung constipation, magiging obstipation, tapos magiging megacolon. So, yung mga aso na susceptible or yung karamihan na nagkakaroon ng constipation ay yung mga elderly, yung matatanda na aso, and then yung mga middle age din. Pero sa lahat ng aso, pwedeng mangyari ito. So, sa management naman or yung pwede nating gawin para hindi sila masyadong mahirapang magpupis ay syempre diet change. Yung diet change pwedeng mag-change tayo ng high fiber diet o kaya yung mga prescription diet pag yung mga alaga natin is palagi silang nagkakaroon ng constipation o kaya naman mag-add lang ng fiber sa kanilang diet, pwedeng wheat bran o kaya naman pumpkin para may added fiber at syempre hindi sila masyadong magkaroon ng constipation. Sa mga pusa din na hindi mahilig sa tubig kasi isang cause din ng pagkakaroon ng constipation is dehydration, pagkulang. So sa mga pusa syempre mag-change sila from dry to wet food para at least kahit hindi sila mahilig uminom ng tubig, meron pa rin silang intake na tubig sa diet nila sa food. And then, sa pusa din, pwede natin silang bigyan ng mga hairball meds. Kasi sa mga pusa, common din magkaroon ng constipation dahil sa excessive grooming nila. Pag nagkakaroon sila ng excessive grooming, tapos na-perform ng hairball, ayun, pwedeng mag-cause yun ng constipation kasi hindi naman nadadigest yung mga buhok-buhok nila. Kaya sa mga pusa, yes, pwede natin silang supplementan ng hairball, yung pangtanggal ng hairball. Nga dehydration, yung isang possible cause ng constipation ay syempre siguraduhin nating umiinom ang ating mga alagang aso at pusa ng tubig. And then, syempre, hindi lang naman yung pag-inom ng tubig ang dahilan ng dehydration. Pwede rin, meron kasi silang kidney problems yun. Kaya syempre, mas magandang ipacheck sa vet para makasigurado na hindi yun ang cause or wala siyang ganong problema. Mga aso na couch potatoes, ayaw mag-exercise, aso pusa, ay syempre baka kailangan na nila mag-exercise para naman hindi sila magkaroon ng constipation. So, sa mga alaga na ganun, ay walking naman kahit konti. And then, pag hindi na talaga kaya ng management, maggamot na. Pag pupunta nyo sa vet, pwede natin bigyan sila ng stool softener o kaya yung mga pangpalambot ng pupis, pangpatae, bigyan natin sila ng enema, ganon, or kung ano mang kailangan nila. Pero pag hindi talaga kaya, pwede naman nating manual evacuation. Yun yung manually, physically, naalisin natin yung pupis sa colon ng ating mga alaga. Yeah. Makikita nyo to common sa mga puppies, yung mga puppies na mga ilang araw pa lang or weeks, ganun, na hindi sila makatae. Pinapatae using warm water. Pwede nyo namang panoorin yun sa YouTube. Maraming video dyan. Pag hindi na-treat yung constipation, syempre magiging obstipation na yun na hindi niya na talaga kayang magpupo. Hindi na kaya nung colon na i-push yung poop, wala ng movement.
And then, pag hindi pa na-treat yung obstipation, magiging megacolon siya. Magkakaroon na ng permanent damage dun sa colon. Di niya na, dahil sa matagal na naka-stretch, mawawalan na yung ability niya na mag-push. Kasi syempre, pati yung nerves dun pwedeng ma-damage. Kaya, before magkaroon ng ganito ay kailangan i-treat na natin pag nasa constipation pa. And then, syempre, sobrang sakit nito. Ikaw ba naman, na-stuck yung pupis mo dun sa colon mo, tapos hindi makaalis. Kaya pag more than 2 days na nakikita nyo, nahihirapang magpupo yung aso nyo, o kaya naman hindi siya nagpupupo, pa-check nyo na para hindi lumala yung condition. Okay? Tapos, reminder pala, wag natin silang bibigyan ng human laxatives. Like a Hellcat.